Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Panginoon, salamat po sa mga saradong pinto sa buhay ko. Salamat at inakay niyo ako sa mas mainam na oportunidad sa buhay. Salamat dahil hindi niyo ako hinayaang tumapak sa mga lugar na hindi ako nababagay. Salamat dahil sinamahan niyo akong bumuelo patungo sa mas mainam na direksyon. Sinamahan niyo ako sa mga lugar at sitwasyon na hindi ko inakalang meron pala. Salamat dahil hindi niyo ako hinayaang makontento na lang sa second best dahil may inihanda kayong mas magandang kapalaran para sa akin. Salamat po sa mga hindi sa buhay ko. Salamat sa mga rejection at sa mga panahong hinihila niyo ako palayo sa mga bagay na gustong-gusto ko at inaakala kong makabubuti sa akin. Ngayon, mas masasabi kong mas maayos ang buhay ko kahit wala ang mga bagay na ito. Ngayon ay alam ko na ang mas nararapat sa akin. Alam ko na tinuturuan mo kong maghintay. Alam kong darating din ang mga big yes sa buhay ko na may pahintulot mo. Salamat Lord sa mga tuldok sa buhay ko. Salamat sa mga malulungkot na goodbyes na siyang nagpatibay sa akin. Sa iyo ako humugot ng lakas para magawa kong tuldukan at makayanang magpaalam sa mga bagay na hindi para sa akin. Mga bagay na kailangan kong isuko dahil ito ang sisira sa akin. Salamat dahil tinuldukan niyo na agad ang mga bagay na ito kahit hindi ko pa ito handang talikuran. Salamat sa mga taong inalis niyo sa buhay ko na dahil sa kanila ay masasaktan lamang ako. Salamat pa rin sa mga malulungkot na katapusan dahil inihanda niyo ako sa mas masayang kinabukasan. Mga bagay na mas mainam at tiyak na pangmatagalan. Salamat po sa malalaking harang sa buhay ko. Salamat dahil kayo ang nagliko sa akin patungo sa mas tamang daraanan. Salamat dahil laging may ibang paraan, may ibang daan na hindi ako ipapahamak. May ibang buhay na pwedeng tahakin, may ibang landas na magpapasaya sa akin. Salamat po dahil sa paglalakbay na ito, pinatunayan niyong hindi ako nag-iisa. Kayo ang gabay ko, kayo ang nagtuturo sa tahanang nararapat kong kabilangan. Kayo ang ilaw ko sa masukal na daan. Higit sa lahat, salamat po sa mga panalangin ko sa inyo na natugunan. Madalas ako'y lito, hindi ko alam ang dapat natatahakin ko. Ngunit magkagayon man, ako po'y nagtitiwala sa kakayahan ninyo. Nagtitiwala akong naririnig niyong lagi ang mga hikbi at pagluha ko. Nagtitiwala akong hindi niyo ako bibigyan ng pagsubok na hindi ko makakayanan. Nagtitiwala akong nagmumula sa inyo ang pinakamatalinong pagpapasya. Ikaw, Panginoon, ang nag-iisang gurong aking pakikinggan. Alam mong lahat ang nilalaman ng puso ko.
Alam mo rin ang pinakamagandang plano sa buhay ko. Alam mo na ang mga biyayang natatanggap ko noon maaaring maging sumpa kung hindi mo ito inadya. Kaya muli, salamat sa mga saradong pintuan na kailangan ko ng talikuran. Salamat sa pagsara mo ng mga pintong hindi ko na dapat pang katukin at buksan. Sa pagkandado mo sa mga pintong ito, iyon namang inihahanda ang mas mainam na lagusan ng biyaya. Salamat sa iyo, Panginoon, na siyang may hawak ng aking kinabukasan. From the article, Dear God, thank you for all the closed doors by Rania Naim. Wow, Pinay? Pinoy? Hindi. Rania. Rania Naim. Sabihin ko sana, ang ganda ng construction, ang ganda ng pagkakagawa. Ang galing ng Burnay. Ang galing ng Burnay. writer. Oo, di ba? Tinatagalize ko kasi sa kanya yun. Nabasa ko kasi itong art, itong parang prayer / article na to. Thank you for closed doors. Tapos, thank you Lord for closed doors. Tapos sabi ko, ang ganda nito. Oo, Parang ang ganda nitong pangburnay, ang ganda nito kapag ka tinagalog, Yes. 'di ba? And true enough, ang ganda. Totoo yan. Diba? Sobrang, ang ganda-ganda niya. Tagos sa puso, kapit sa puso ang mensahe nito. Always your number one. SM radio station.